What's up mga kadagit? Ito na naman tayo, namiss ko kayo. Bago ang lahat, shoutout muna dito kay Gigambino. Yan, yung mga hindi pa nakakapag-like at subscribe, mag-subscribe na kayo. Siyempre kay Exotic Pilipinas. Yan. Isa kayong mahilig sa gustong malaking gagamba o gagambang Japan. Ito, mag-subscribe kayo kay Gala Myers. Ayan. Diyan yung makikita yung malalaki at dambuhalang gagamba. Siyempre kay Dick Spidey. Yan. At sa lahat ng mga nandito rito, shoutout sa inyo lahat. Yan. Shoutout sa inyo lahat, mga kadagit. Sensya na kung ngayon na uli nakapag-vlog, nakapag-upload. Karoon na ng konting problema sa YouTube. Lalabanin natin kadagit ito. Yan. Tapos ang makakalaban niya yung tigrehan. Yan. Lahat ng dito kadagit, shoutout, pakibasa na lang yan yung mga nandiyan dyan. Shoutout sa inyo lahat ng mga nandito rito. Nakita nyo naman kanina. Lipat natin dito sa mas manipis na tingting. Ayan. Pakita ko muna, kadagit. Ayan. Pareha silang walang laban, kadagit. Kinondisyon na. Ayan na, kadagit. Nagsasakmala na. Uy, nalaglag. Pero lumaban, kadagit. Ang laki ng katis niya, oh. Ayan, oh, kuluntoy, oh. Ayan, oh. Kuluntoy siya, kadagit. Ang laki ng katis niya. Ayan, oh. Sa paa. Sa paa, kadagit. Uy, talo, kadagit. Last. Uy. Wala. Mahinang nila lang mga kadagit.